Iso, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng Magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang second Dapol Draw para sa araw na ito na may draw number 3455. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Emerald. Ang ating first winning number, number 606. Ibabalik po natin ang kapiling numero para mapasama sa pangalawang pagpili. Emerald. At ang ating second winning number, number 303. At ang ating number combination para sa ating second draw ngayong araw ito ay 0603 sa order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Pumuli si Joffrey Orladines sa isang PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for May 15, 2025, 5 p.m. tomorrow are numbers 6 and 3. Numbers 6 and 3 and exact order. Tulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino.
pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahan.